Magsitayo po ang lahat. Graça e
Magandang hapon po sa lahat. Magandang hapon. Happy 41st Foundation Anniversary. Sa pag-aali po natin ng Banal na Misa, hiligin natin sa mahal na Diyos na sa panguna po ng mahal na Ina, tayo lahat ay lumalim, lumawak ang ating pagkilala, ang ating pagmamahal, at ang ating paglilingkod sa ating Poong Jesus. Amen. Tayo po ay magdiwang sa ngalan ng Ama, ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang kapayapaan. At sumainyo rin. Minamahal ko mga kapatid, sa diwa ng pagmamahal ng Diyos sa atin, patuloy niya tayong iniaakay upang tayo ay mapalapit sa kanyang puso at kalooban, lalo na sa pagdiriwang ng Banal na Misa. Mangyari po na yumuko tayo sumandali at sa harap na nagmamahal na Diyos, sama-sama nating pagsisihan ng may kababang loob ang lahat po ng ating mga kasalanan, mga raming pagkukulang at kahinaan. At sa harap niya, hingin ng kanyang awa upang marapatin ang ating banal na pag-aalay. Buong kababang loob nating wikain, inaamin ko Sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha kong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya'y sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng mga pangyarihan Diyos, patawarin natin mga kasalanan, patubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Papuri sa Diyos sa kaitaasan.
Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mong sa pagkaparangal namin sa puso na anak mong minamahal. Ngayong ginugunita namin ang kanyang pag-ibig na aming pinakikinabangan. Kami naway pagindapating madaluyan ng nag-uumapaw na batis na mga biyaya mong bigay. Sa pamagitan ni Yesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Hoseas. Ito ang sinasabi ng Panginoon. Nang bata pa ang Israel, siya'y aking minahal, na parang tunay na anak, at inilabas ko siya sa Ehipto. Ako ang nagturo kay Ephraim na lumakad, kinalong ko siya, subalit hindi nila alam na ako ang nangangalaga sa kanila. Pinatnubayan ko sila ng buong pagmamalasakit at pagmamahal. Ang katulad ko ay isang nag-aalis ng busal sa kanilang bibig, at yumuko ako upang sila'y mapakain. Nagtatalo ang loob ko at nananaig sa aking puso ang malasakit at awa. Hindi ko ipadarama ang bigat ng aking puot. Hindi ko na muling sisirain ang Ephraim, sapagkat ako'y Diyos at hindi tao, ang banal na nasa kalagitnaan ninyo, at hindi ako naparito upang magwasak. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ay kalak tayong sumalo sa patis ng manunubos. Ang Diyos ang siyang nagliligtas sa akin. Tiwalang-tiwala ako at wala muntimang pangamba. Sapagkat ang poon ang lahat sa akin, siya ang aking awit, ang aking kaligtasan. Malugod kayong sasalok ng tubig sa batis ng kaligtasan. Magpasalamat kayo sa poon, siya ang inyong tawagan. Ipaalam ninyo sa mga bansa ang kaniyang ginawa. Ipahayag ninyo ang kadakilaan ng kaniyang pangalan.
umawit kayo ng papuri sa puot, sapagkat kahanga-hanga ang kanyang mga ginawa. Ipahayag ninyo ito sa buong daigdig. Mga anak ng Sion, umawit kayo ng buong galak, sapagkat nasa piling ninyo ang dakila at ang banal ng Israel. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Epeso. Mga kapatid, ako ang pinakahamak sa mga hinirang ng Diyos. Gayon may minarapat niyang ipagkaloob sa akin ang gawaing ito. Ipahayag sa mga hentil ang mabuting balita tungkol sa masagana at di malirip na pagpapalang magbubuhat kay Kristo at ipaniliwanag sa lahat kung paano isasagawa ang lihim na panukala ng Diyos. Ito'y matagal ng panaong inilihim ng Diyos na lumikha sa lahat ng bagay upang sa pamamagitan ng simbahan ay maipakilala ngayon sa mga pinuno at may kapangyarihan doon sa kalangitan na walang hanggang karunungan ng Diyos na naghahayag sa iba't ibang paraan, alinsunod ito sa walang hanggang panukala na isinakatuparan niya kay Kristo Jesus na ating Panginoon. Dahil sa ating pakikipag-isa at pananalig sa Kanya, makalalapit tayo sa Dinya ang iyong buhay espiritual sa pamamagitan ng Kanyang Espiritu. Naway manahan si Kristo sa inyong mga puso sa pamamagitan ng inyong pananalig sa Kanya upang sa inyong pag-uugat at pagiging matapat na pag-ibig maunawaan ninyo kasama ang hinirang kung paano kadakila ang pag-ibig ni Kristo. At naway makilala ninyo ng di matingkalang pag-ibig na ito upang mapuspos ng kakapuspusan ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Inibig tayo ng Ama, isinugo ang anak niya bilang panubos sa sala.
Sumainyo ang Panginoon. Ang pagbasa sa mabuting balita ayon kay San Juan. Noong araw ng paghahanda at ayaw ng mga Hudyo na manatili sa krus ang mga bangkay sa araw ng pamamahinga, sapagkat dakilang ang araw ng pamamahingang ito. Kaya tiniling nila kay Pilato na ipabali nito ang mga binti ng mga ipinako sa krus at alisin doon ang mga bangkay. Naparoon nga ang mga kawal at pinali ang mga binti ng dalawang ipinakong kasabay ni Jesus. Ngunit, pagdating nila kay Jesus at makitang patay na siya, hindi na nila binali ang kanyang binti. Subalit, inilos ng sibat ng isa sa mga kawal ang tagiliran ni Jesus at biglang dumaloy ang dugo at tubig. Ang nakakita nito ang nagpapatotoo. Tunay ang kanyang patotoo at alam niyang katotohanan ang sinabi niya. Upang kayo'y maniwala, nangyari ang mga ito upang matupad ang sinabi ng kasulatan. Walang mababali isa man sa kanyang mga buto. At sinabi naman ng ibang bahagi ng kasulatan, pagmamasdan nila ang kanilang inulos. Ang mabuting balita ng Panginoon. Sa ating pong Kora Paroko, Father Ricarty, sa kanyang mga magulang, Parish Council members and officers, Barangay Pastoral Council and officers, devotees of our Sacred Heart of Jesus and the Immaculate Heart of Mary, which we celebrate tomorrow. Sa inyo po lahat, isang maligayang pagbati po muli po sa pagdiriwang ng ika-41 taong pagkakatatag ng sa God is good all the time. For the Lord, let us give the Lord a warm round of applause, please. Ngayon pong kapistahan ng Sacred Heart, alam niyo po, kung titingnan po natin ang imahe ng mahal na poong Sagrado Corazon de Jesus, yung pong nakalabas ang kanyang puso, di po ba? Kaiba sa lahat. Talagang yung puso niya, palagi ko kung meron man sinasabi ito nakalabas sa puso nito, sinasabi niya, ang puso ko ay tunay, hindi fake. Amen. Ang pagmamahal ko ay tunay, hindi rin fake. Amen. At siyempre, pinapakita ko, siguro sinasabi niya, pinapakita ko ang pagmamahal ko sa isip, sa salita, sa gawa at katotohanan. Amen. Imagine po natin kung yung lalaki, babae, mag-asawa, nagmamahalan, nagliligawan, sasabihin ng mga ganitong kataga, ang pag-ibig ko sa iyo ay tunay, hindi lamang hanggang kamatayan, kung hindi
hanggang sa muling pagkabuhay pagkatapos sa kamatayan. Pag may nagsabi po sa inyo, pakasalan niyo uli. No? Marry him or her twice. Ngayon po, tama-tama po sa ating, alam niyo po ba na tayo sa ating bansa, Roma, at tayo na lamang tayo po sa Vatican, tayo rin po sa siyudad, sa Pilipinas, tayo na lang po ang walang diborsyo sa atin. Minsan, parang sinasabi, kayong Pilipino, kayong Pilipinas, masyado kayong makaluma. Wala kayong diborsyo hanggang ngayon. Ang dami-dami ng hindi nagsasamang hindi masaya. Bakit hindi niyo paghiwalayin kusa? Sinasabi po sa atin, wala pong diborsyo sa Pilipinas, pero meron po tayong tinatawag na annulment. Pakisabi nga po, annulment. Ibig sabihin po, mas mabisa po ito. Pawawalang bisa yung kasal. Kasi may mali sa una pa lamang. Amen. So, ilitin ko pa, pag annulment, ay may mali, may kulang, may diferensya sa simula't simula. Pero paano naman po yung diborsyo? Ang diborsyo, hindi na natin gusto ang isa't isa. Sulian na ng kandila, hiwalay na tayo. Walang mali noon, pero ngayon may mali, tama na, tapos na, iwanan na. So yun po ang ayaw natin. So ulit ko po, tinan po natin yung puso na yon. Alam niyo po ba na, kung itatanong ko po kayo, pag po ba, para po ikasal, dapat ba nagmamahalan o hindi? Pag ikakasal, sapat na ba yung pagmamahalan para ikasal o hindi? Parang hindi kayo sigurado. Ulit, para ikasal ka, dapat ba nagmamahalan? Sapat ba ang pagmamahal lamang? Hindi. Pero sabi natin, hindi naman ikinakasal na hindi nagmamahalan. Meron po, di po ba merong arranged marriage na tumatagal hanggang kamatayan. Ano po yung merong arranged marriage? At ano naman yung meron tayo sa karamihan sa atin, ikinasal dahil nagmamahalan. Sa totoo lang po, hindi naman kayo makakasal dahil lamang kayo nagmamahalan. Kaya kayo ikakasal, may itatanong po sa inyo yung pari 3 beses. Lalaki, inibig mo ba to? Handa ka ba ibigay yung sarili sa kanya? Habang buhay, sasagot kayo 3 beses, opo. Ganun din yung babae, tatanong yung lalaki, tatanong yung babae. Anong tinatanong ng pari bago sila yung sa kasal? Ang kinukuha po ay sabihin nga natin, consent. Ulit po. Kahit kayo nagmamahalan at sa oras sa kayo kinakasal, ayaw kong sumagot, hindi rin kayo ikakasal. Bakit? Dahil walang at ikaw, nagtititigan lang kayo. At sabi ng pare, babae, yung lalaki, minamahal mo ba siya? Sabi ng lalaki, kikindat. Hindi pa pwede yun. Hindi pwedeng kunin yung kasal sa kindat. No? Hindi pwedeng kunin sa kasal sa pikit-pikit. Dapat marinig. Anong hinihiling? Ulit, anong hinihiling? Ibibigay. Yung pagpayag. Kinakailang malinaw. Naiintindihan mo ba? Opo. Gusto mo ba? Opo. Habang buhay? Opo. Amen. At anong pinapangako ninyo? Di ba? Sa ikinasal, ano pinapangako natin? Ibigin kita sa hirap at baka besado pa. Sa karamdaman at nakalimutan na. Ulit, iibigin natin isa't isa sa hirap at sa karamdaman at kalusugan, sa paghihikahos at kasaganaan. Amen. Ulitin ko po. Ibigin kita sa hirap at sa karamdaman at sa paghihikahos at hirap at kaginawahan. Amen. Tingnan nyo nga, paano kung iniibig kita sa ginhawa, sa hirap, mag-isa ka. Pwede ba ikasal yun? Mahal kita. Pero hanggang gusto ko lang habang masaya tayo. Pag hindi na masaya, goodbye. Ano pa yun? Pamahalin kita pag malusog ka.
Pag imbalido ka na, iiwanan kita. Hindi ako nurse, no? Ano pa? Ikaw, pag meron ka pa, pero pag bumagsak yung business mo, hikahos na, kanya-kanya na tayo. May umiibig bang ganun? Opo. May pag-ibig na parang palitaw. Lulubog, bigay, bawi. May umiibig pong ganun. Pero hindi po yun ang pag-ibig ng sinakasal. Ulitin ko lang po, kaya maraming tanong. Para po ang pagmamahal maging panghabang buhay at hindi ito bunga ng emosyon. Tandaan mo, may hirap at may ginhawa. Payag ka ba? Tandaan mo, may paglubog at pagtayo. Kaya mo ba? May paghihirap, may pasakripisyo. Kaya mo ba? Kaya po tinatanong yon, kasi nga, pag pinasok mo ito, wala nang urungan. Habang hirap at karamdaman at paghihikahos at kasaganaan. Amen. Ngayon po, yun po sa mag-asawa. No? Kaya po siya sagrado. Tingnan po natin pagmamahal ng Panginoong Jesus. Ulit-ulitin niyo po yun. Siya, pinanganak, nabuhay ng may pag-ibig, nagpahayag, nagmahal, umibig, nagligtas, pero tinalikuran siya ng mga taong minamahal niya. Sa halip, pinapako siya. Pero dala ng pagmamahal niya, muli siyang nabuhay at bumalik sa atin. Tingnan niyo po, ang Diyos kung magmahal, tatlong bagay, 3SS, sacred, sure, and sacrificial. Sacred, banal, sure, sigurado, and then, sacrificial, may sakripisyo. Sa mag-asawa, there is a sense of sacrifice. When there is a sense of sacrifice, there is dying. There is being wounded. There is tears. And there will be pain. Tingnan niyo po yung Sacred Heart. Yun po. Sabi niya, my heart is ready to love. Because I am ready to love, I am also ready to be wounded. Kung titingnan po natin, sinasabi po ng puso na yun, may pag-ibig na hindi kayang patigilin ng kasalanan ng tao. Ilang mag-asawa ang pinatigil ng pagmamahalan dahil nakasala ang isa't isa. Akala ko pinakasalan ko matino. Akala ko pinakasalan ko santo. Tao pala. Akala ko pinakasalan ko pwede na maging banal sa langit. Makasalanan pala. Ayoko na. Ilang mga magulang ang pinatigil ang pagmamahal dahil sumail ang anak. At ilang anak din ang pinatigil ang pagmamahal dahil hindi nagustuhan ang minana sa magulang. Ilang magkakumpare ang nagsurian, sabi nga ng singsing, ng kandila dahil hindi gusto ang ugali. Ilang mga taong tumalikod sa simbahan dahil hindi gusto ang ugali ng pari. O ilang pari naman ang lumabas sa pagkapari dahil ayaw ang obispo. Mga kapatid, today we celebrate the Feast of the Sacred Heart. And the Feast of the Sacred Heart tells us His heart is love. And this love of God, this love can never ever be stopped by our sins. Hindi balutin man, may maawit natin, balutin man ang aking katawan ng kasalanan, matatagpuan at matatagpuan tayo ng may kapal. Hahanapin at hahanapin. Can you imagine si Father? Sasabihin niya, 9 lang tayo. Hintayin natin nag-iisa. Sasabihin na isa, hindi naman po nagko-contribute sa simbahan niyo, ba't hinihintay niyo pa? Wala naman po silang pangalan, ba't hinihintay niyo pa? Wala naman po binibigay, pabigat nga yun, ba't hinihintay niyo pa? 9 kami naririto, ayaw kami unahin. Sabi ni Father, hindi tayo magsisimula na wala. Sabi ng Diyos, ang 100 kung wala, hindi 100, 99. Ganun siya. Hahanapin yung wala, hahanapin yung makasalanan, hahanapin yung walang kwenta, tulad natin, para mabuo ang 100. Let us be thankful
there is love that sin could not stop. Eh hindi po ba yung puso natin pinatitigil ng kasalanan na isa't isa? Naging bato ang puso, ayaw ng magmahal. Ang puso din niya, ikalawa, hindi rin po siya napatigil ng kamatayan. Amen. Di ba ba? Meron tayong meron po tayong mga bayani. Ano inaawit natin? Ang mamatay ng dahil? Napatigil ba ang bayani dahil papatayin sila? Hindi. Napatigil ba ang mga santo dahil mga martir dahil papatayin sila sa pag-ibig kay Kristo? Hindi. May mga tao na harangan mo man ng sibat, hindi titigil sa paggawa ng mabuti. May mga tao na harangan mo man ng hirap. Sabi nga, sa mga nag-graduate ngayon na mahihirap, pero nakagraduate, ano sinasabi nila? Walang panama ang hirap sa taong may pangarap. Amen. Ano pangarap ni Jesus? Dalhin tayong lahat sa langit. Eh ayaw ng mga tao, Lord. Tinatalikuran ka, inaalimura ka, ayaw ka. Natigil ba ang Diyos sa paghanap sa atin? Hindi. Bakit? Because there is love that death could not kill, and there is love that sin could not stop. Amen. Kaya nga po nandito tayo ngayon sa simbahan. No? Sabi ni Pope Francis, we are the favorites of God. Tinanong siya ng interviewer, why are you the favorites of God? Because we are sinners. And as sinners, we knew we have a space in the heart of God. Kaya nga po yung simbahan natin laging nakabukas. Ang simbahan ay para isang malaking ospital para sa mga makasalanang tulad natin. Ikatlo po, ulitin ko po, ang pag-ibig na ito, hindi kayang patigilin ng kasamaan natin. Ang pag-ibig ni Kristo, hindi kayang patayin ng kasamaan din natin. At higit sa lahat, ang pag-ibig niya, laging handang magsimulang muli. Amen. Sabihin nga natin, ready to begin again. And again. And again. Amen. So yun po. Meron na po ba sa atin natulog? Oy, tagal mo na nagsisimba. Ganyan ka pa rin ugali mo. Miyembro ka pa rin ng Marites, Marifa, Marichu. Kukunin na kita. Hindi. Our God is a God of second chances. Amen. Bakit po tayo nabubuhay? Sapagkat, alam niyo po ba, ako po ay, yung year 2022, August, nasa Amerika po ako, inatake po ako sa puso. And then, nadala ako sa ospital, September 2, 9 in the evening, inatake na naman ako. September 3, inatake po ulit ako sa ICU. I was intubated from September 3 to September 10, and I was given a 10% chance to live. I was literally dead. Wala na po. Hindi ko na alam. Ito po yung gusto kong sabihin. Without my participation, I was just lying dead already. But the Lord have mercy on me. They gave me back my life. Wala pa akong ginawa. He just touched me and brought me back to life. Yun po yung second chance. At hindi lang po ako ang binigay ng second chance. The moment we opened our eyes this morning and we woke up, each one of us received the second chance. Tayo po lahat. And the life given to us at this moment is not for us only to live, but it is for God, for the service of God and others.
Amen. Lalo na po sa mga senior citizens na katulad ko. Yung umabot na po ng 65, 70, 75, 80, para nyo ng awa, magpakatino na po kayo. Because God, muntik na po ako namatay ng 62 years old ako, 64 na po ako last April 7. Naranasan ko na po mamatay. And God touched me. Sabi ko nga po sa inyo, wala po akong ginawa. Awa lang niya at pag-ibig. Kung tayo'y nabubuhay niya na wala tayong ginagawa, edi lalo pa kung sasabihin natin, Lord, thank you for the gift of life. And I'd like to respond to your call to love you and to love others the way you love them. Lord, you have given me mercy, and I will be merciful. Lord, you have blessed me, and I will be a blessing to others too. Lord, you have embraced me, and I will embrace others too. Lord, you have given me so much which I do not deserve, and I will share whatever blessings, because I knew everything that comes from you comes from your goodness. Amen. And these are blessings which are not only meant for me or meant for my family or meant for us alone. This is for others, especially those who are most in need. Amen. Kaya po muli po mga kapatid, 41st Foundation, what is it that God is asking of us? I believe one of which is to have the heart of the Sacred Heart. Sana bawat isa sa atin may puso na nasasaktan man pero hindi umuurong sa laban. Amen. May puso na hindi kayang patayin ng pagkakamali ng pari, ng obispo, ng sinuman, sapagkat ito'y binubuhay ng biyaya at pagkapala ni Kristo na sa atin nagmamahal. Amen. At higit sa lahat, ang puso niya na nagsasabi sa atin, bawat hininga, pag-asa. Bawat paggising, pag-asa. Bawat paglakad, simula. Panibagong simula. Panibagong umpisa na may pagmamahal, may pagkalinga mula sa may kapal. Kaya po mga kapatid, muli po sa pagkapatuloy ng ating pagdiriwang, minamahal tayo ng Diyos. Kinakalingaya tayo ng Diyos. Lalo pa po kayo sa pamamatubay ng mahal na ina. Kaya hiling ko po, buksan natin higit ang ating puso, isipan, tayo nabubuhay ngayon dahil siya'y nagdadalang awa sa atin. At nais niya, habang tayo nabubuhay, tayo'y naglalakbay palapit sa puso ng may kapal. Hindi tayo malalapit sa puso ng may kapal hanggat hindi tayo pinagbabago ng kanyang biyayang ibinibigay sa araw-araw ng buhay. Dalangin ko po na sa tulong ng mahal na ina, hawakan niya ang ating kamay at ilapit niya tayo kay Jesus na ating daan, na ating katotohanan, na ating buhay. Amen. Sama-sama natin ipahayag ang pananampalataya. Sumasampalataya ako Sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ko kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may 3 araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika. Pag-ibig, Panginoon. Punuin mo kami ng iyong pag-ibig, Panginoon.
ang simbahan naway maging kapani-paniwalang tanda at kasangkapan ng pag-ibig ng Diyos. Manalangin tayo sa Panginoon. Punuin mo kami ng iyong pag-ibig, Panginoon. Ang mga mag-anak naway mamuhay na mayroong tunay na pagmamahalan at pagkakaunawaan. Manalangin tayo sa Panginoon. Punuin mo kami ng iyong pag-ibig, Panginoon. Ang mga nahihirapan at nabibigatan sa mga pasanin sa buhay, naway makatagpo ng ginhawa sa mapagbigay na puso ng ating tagapagligtas. Manalangin tayo sa Panginoon. Punuin mo kami ng iyong pag-ibig, Panginoon. Ang mga may sakit, naway makilala ang pag-ibig ni Kristo sa kanilang pakikiisa sa paghihirap ni Jesus. Manalangin tayo sa Panginoon. Punuin mo kami ng iyong pag-ibig, Panginoon. Ang mga yumao, naway makatagpo ng walang hanggang kagalakan sa puso ni Kristo. Manalangin tayo sa Panginoon. Punuin mo kami ng iyong pag-ibig, Panginoon. Tahimik po natin ibulong sa mahal na Diyos ang iba nating mga kahilingan. Ama naming mahabagin, tanggapin mo ang mga panalangin ito na iniaalin namin kaysa ng tinusok ng sibat na puso na iyong mahal na anak na nabubuhay at naghahari magpas sa wala hanggan. Amen.
Manalangin kayo manamahal ko mga kapatid upang pag-aalay ng alak at tinapay ay tunay na maging kalugod-lugod sa nagmamahal na Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tungyan mo ang di malirip na pag-ibig na anak mong pinakamamahal upang sa ikapagpapatawad ng aming mga kasalanan, ang inihain namin ay maging kalugod-lugod na mga alay sa pamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ipasalamatan. Ama naming mga pangyarihan, tunay yung marapat ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yesu Kristo ang Panginoon. Dakilang pag-ibig niya ang nagbunsod na maghain ng sarili nang kami matubos kaya't itinampok siyang nakabayubay sa krus. Mula sa kanyang tagilirang sinibat, dugot tubig ay masaganang dumanak. Kaya't sambayanan mo'y dito na banaag, ito'y ang sangkatauhang naakit sa puso ng iyong anak na sumasagip sa mga dumudulog sa batis ng kanyang pag-ibig. Kaysa namang anghel na nagsisiawit na papuri sa iyo na wala akong paisa sa kalangitan, kami nagbubuni sa iyong kadakilaan. Ama naming badali, dapat kang purihin ang tanang kinapal, sapagat sa pamagitan ni anak, naming Panginoon sa Kristo, at sa kapangyarihan na banal ng Espiritu, ang lahat ay binibigyan mo ng buhay at kabanalan. Walang sawa mong tinitipon na iyong sambayanan, upang mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, may handog ang malinis na alay para sambahin ang iyong ngalan. Ama, sinasama namin pakabanalan mo sa kapangyarihan na banal ng Espiritu. Ang mga kaloob na ito, namin inilalaan sa iyo. Ito nawa ay maging katawan na dugo na iyong anak at aming Panginoong Hesus Kristo na nagutos sa pagdiwang ang misteryong ito. Noong gabing ipagkanulo siya, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati na iyon, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihando para sa inyo. Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan,
Iniabot niya ang kanis sa kanyang malagan at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Ang misteryo ng pananampalataya. Ama, ginaganita namin ng pag-amatay na iyo, anak, na sa amin naligtas, gayon din ang kanyang muling pagkabuhay at pagkakait sa kalangitan. Samantalang kanyang pagbabalik ay pinananabikan, kaya bilang pasalamat, ngayon amin iaalay sa iyo ang buhay at banal na paghahang ito. Tuyan mo ang handog na ito na iyong simbahan, masad mo ang iyong anak na nag-aalay ng kanyang buhay upang kami ay ipagkapagkasundo sa iyo. Lobin mong kami magsasalo-salo sa kanyang katawan na dugo, ay puspos ang Espiritu Santo at maging isang katawan at isang diwa kay Kristo. Kami naway gawin niyang handog na habang panahong nakatalaga sa iyo. Tulungan nawa niya kaming magkamit ng iyong pamana kaysa ng Ina ng Diyos, ang mahal na Birheng Maria, kaysa ni San Jose na kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at mga martir, kasama ni Santa Bernardita ng Subiru, Santo Padre Pio ng Pietrelcina, San Nicolas de Tolentino, at kaysa ng lahat ng mga banal na aming inaasang laging nakikiusap para sa aming kapakanan. Ama, ang handog na ito ng aming pakipagkasundo sa iyo ay magbunga nawa ng kapayapaan at kaligtasan para sa buong daigdig. Patatagin mo sa pananampalataya at pag-ibig ang iyong simbahang naglalakbay sa lupa, kasama ng iyong lingkod na si Papa Francisco, ang aming arsobispo na si Florentino, ang aming obispo emerito si Pasiano, ang aming bisitang obispo si Elmer, ng tanang mga obispo at buong kaparian, at ng iyong piniling sambayanan, dinggin mong ang kahilingan ng iyong angkan, nang iyo'y tinipon mo sa iyong harapan. Amang maawain, kupkupin mo at pag-isayin ng lahat ng iyong mga anak sa bawat panig at sulok ng daigdig. Kaawaan mo at patuloyin sa iyong kaharian ang mga kapatid naming yumao, at ang lahat ng lumisan na sa mundong ito na nagtataglay ng pag-ibig sa iyo. Kami umaasang makararanas sa iyong piling at sama-samang magtatamasa ng iyong kaningningang walang maliw, sapagkat aming masisilayan ng iyong kagandahan sa pamamagitan ng aming Panginoong Jesucristo na siyang pinagdaraanan ng bawat kaloob mo sa aming kabutihan. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri
ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tagubilin na nakagagaling na utos at turo ni Jesus, buong pag-ibig nating awitin ang kanyang panalangin. Iniling namin kami, Diyos, sa lahat ng masama, pagkalabang kami ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan, ilayos sa lahat ng kapahamakan, samantala aming pinananabikan. Ang kailangan ng pagpapahayag ng tagapalitas namin sa Yesu Kristo. Panginoon sa Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniwang ko sa inyo, ang aking kapayapaan na binibigay ko sa inyo. Tungian mo na aming pananampalataya, huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban kami ng kapayapaan na pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Masaya natin ibahagi ang kapayapaan ni Kristo sa isa't isa.
Mga kapatid, narito si Kristo ang kordero ng Diyos, naghahandog ng buhay na walang hanggan. Mapalad tayong narito tatanggap sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Itong aming paglalaya, inabot ng pagkabagaban, naway mabanagan ka, inirang natana ng umaga. Kahit alon man ng pangamba, di alintana sapagkat naroon ka. Iunos ng pigati at kadiliman ng gabi. Maria, sa puso ninuman, ika'y tala ng kalangitan. Hingin mo ay walang pagmamaling,
sa kalangitan naming kita. Naway maging hantungang pinakamigmiting kaharian. Maria sa puso ninuman, ika'y tala ng kalangitan. Hingin mo ay walang pagmamali. Inang sinta, inang ginigiling. Maria sa puso inuman, ika'y tala ng kalangitan. Ikaw mo ay walang pagmamali. Inang sinta, inang ginigiling. Inang sinta, inang ginigiling. Ama naming mapagmahal, pagalabin nawa ang pag-ibig sa aming kalooban, sa pagsasalo sa pagmamahal mo, sa pakikinabang, at sa aming pag-akit sa iyong anak araw-araw. Matutunan nawa naming makilala siya sa katauhan ng aming mga kapatid sa iyong sambayanan. Sa pamagitan niya, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa ating pong lahat, dito po sa parokya ng Birhen de Lourdes, happy 41st founding anniversary. Palakpakan po natin ang Panginoon, ang ating inang Birheng Maria ng Lourdes. Amen? Ayan, nakakahawa po yung amen ni Bishop, no? Okay? Okay, 41 years full of grace. Sa ating pong 41 taon, punong-puno po tayong biyaya na ipinagkaloob ng Panginoon sa atin. Katulad po ng ating pong sineselebrate ngayon po sa ating Archdiocese, 75 full of grace. Kaya po, 41 years full of grace. So lahat po ng nangyari sa parokyang ito, simula po nung June 7, 1983 until now, lahat yun ay biyaya ng Panginoon. Amen? Unang-una po, nais po nating pasalamatan ang ating pong bisitang obispo. Siya pong obispo ng Diocese ng Bayumbong sa Nueva Vizcaya. Siya po yung obispo ng ating pong naging bisitang pari, si Father Ber Mendoza, OFM. No po. Nakilala ko po siya nung ako po'y nagpi-pre-diaconal program kay Apong Dong bago po kumordinan ng deacon. Doon po sa Cathedral po ng St. John the Evangelist Cathedral sa Dagupan, Lingayen, Dagupan po. During the ordination of the late
Bishop Enrique Macarieg of the Diocese of Tarlac. No po. So nais ko pong ipakilala yung aking pong kamag-anak na tito pong obispo, si Lubang Kagalang-galang Elmer Mangalinaw, ang obispo ng Diocese ng Bayumbong. Bigyan po natin siya ng magarbong palakpakan. Okay, maraming salamat po, Uncle, sa pagdalo po sa aming parokya kahit po malayo po yung inyong pinanggalingan. Si Bishop Elmer po ay original po galing sa Diocese ng Cabanatuan Nueva Ecija at siya po yung tubo sa Cabiao, tabi lamang po ng Arayat, kaya malapit po siya. And then sabi po niya kanina, nung nagkwekwentuhan kami, yung kanya pong pinakalolo ay taga Candaba, Pampanga po. Kaya po, yung pong mga linaw, mga lino, makalino, makalinaw, isang angkan lamang po yan. Nanggaling po sa angkan po ng mga linaw po. No po? So, siya po ay aming kamag-anakan, kaya po tayo po'y masaya na siya po'y pumunta dito. No po? So, naway, hindi po ito yung huli, Uncle, sa pagdalaw niyo po sa aming parokya, at lagi po namin pinagdarasalan niyo pong lakas sa kaysa pa ng pangangatawan upang lalo kayong makapaglingkod sa ating Panginoong Diyos. Muli po, palakpakan po natin si Bishop Elmer. Pangalaw po, nais po nating pasalamatan ng lahat po ng nagbigay po ng kanilang material na kakayanan, lalong-lalo na po yung mga nag-donate po sa ating bulaklak, si Diosdado Monchito Salas Bondok, maraming salamat po sa kanya. Si Ate Lisa po ng RGRN Funeral Homes, maraming salamat po sa kanya. And then maraming salamat din po sa ating kapitan na si Barangay Captain Greg Dungo at Council, narito po siya, maraming salamat po. Ang ating pong San Isidro Chapel, Council sa pagpapahiram ng karo, Tinihero Chapel, pagpapahiram din po ng karo, at ang ating pong Chapel Pastoral Council ng Musni. Ang mga nagayos po ng mga bulaklak, si Navon, Danny, Angel, Victor, Ate Del, Jasmine at kanilang mga kasama. Ang nagila po ng mga karo, si Danny, Andre, Tony, Joseph at JJ, maraming salamat po sa kanila. Mga naglinis po ng ating parokya, yung ating pong mga nanay-nanayan, sina Apong Nati, Connie, Daling, Mary, Tess, Baby, and Selly, palakpakan po natin sila. Ang mga pagliligpit, pagkakasikaso ng mga gamit, sina Alvin and Convent Family, palakpakan po natin sila. Ang ating pong live streamer po, ang ating pong mga kaibigan mula sa 5 Siglo Group, sa pangunguna po ni Brother Kuya JR po, Contreras, palakpakan po natin sila. Ang lahat po ng ating sponsors and offerers at lahat po ng mandated organization na naglingkod, ang ating pong lectors, commentators, EMDC, Children of Mary Immaculate, KBS, greeters and collectors, yung ating pong choir, at ang ating pong BDLP Media Ministry. Sa lahat po, hindi ko na po babangkitin ng lahat. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pakikibahagi dito po sa ating 41st Foundation Anniversary. Naway tayo pong lahat, kung paanong binigyan tayo ng biyaya ng Panginoon, biyayaan din tayo upang maging pagpapala tayo sa ating kapwa-tao. Amen? Pakisabi po sa katabi, biyaya ka ng Diyos, maging biyaya ka sa kapwa mo. Pagkatapos po ng ating misa, susunod po yung ating maringal na prosesyon. Pinapakiusap lamang po namin dahil nakita ko po medyo crowded po yung ating court at meron pong nakablock po doon, especially po nung sakyan po ni Bishop, pakibigyan lang po ng daan. No po, kasi afterwards po, after po mag-dinner, he will go back to Cabiao po to be with his family po there. No po? So, nakikiusap po kaming lahat. Pakiclear po natin yung daanan pong exit dahil dadaan din po doon yung ating mga karosa ng Sagradong Puso ni Jesus at ng Inang Birhen ng Lourdes. So, in a special way po, I would like to thank the Apostolado ng Panalangin sa ating pong Triduong Misa, Panalangin at ngayong pesta sa pag-organize po nila ng ating pong Kapistahan ng Sagradong Puso ni Jesus. Palakpakan po natin sila. Maraming salamat po sa inyo. Ano po? Naway pagpalain po kayo ng pong may kapal. So, tayo po ngayon itatayo
At kakantahin natin ang Salve Regina at ang ating iniinsensuhan ang larawan ng Inang Birhen ng Lourdes. Sumainyo ang Panginoon. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Tapos na po ating pagdiriwang. Humayo kayo, kilalanin ng Diyos, siya'y mahalin, at paglingkuran siya sa ating sambayanan. Salamat sa Diyos.